Hello, sound check. Hello, hello. Hello, sound check, mic test. Alam, parang mahina ata itong ano ko. Rinig po ba ako dyan sa baba? Asteng Gala, shoutout po. Salamat sa ano, sa pagpunta, tsaka si ano, si ayan, may boss. Hello po sa lahat. Ayan. Dali lang po. Hello. Ayan. Ayan. Bigyan ko ng dalawa. Nandiyan pa po ba kayo? Para ano, para magbibigay po ako ng 4. Dinig po. Okay. Salamat. Ayun, Asteng Gala, pakitay po yung kapogi pa. Para po ano, type po yung kapogi. Para tang ko yung bahay, mag-click lang ako. Heart and Soul. Shoutout po, Heart and Soul. Sino na kasi itong Heart and Soul na to? Yan, sige, pupuntahan ko po yan ha. Sandali lang, ano ko, mag-change ninja lang ako. Hindi na lang ako magbabakas. Yan. Hindi na ako magko-comment. Nandiyan pa ba si ano? Baka nito? Si Ma'am Jigger. Shoutout po, Jigger. Heart and Soul. Ay, Kayabe. Shoutout sa'yo, Kayabe.
Kabalan, shoutout. Baba mo yung balea mo, Ken, ha. Mag mag Pagkain ko kasi mag-ayuda ako. Shoutout sa'yo EL3, EL3 shoutout. Dumadami yung tao. Dali, pakita tayong konti, 'no? Ayun, naka-master ay Asting Gala, nakadalawa na ako, dalawa na. Sige Kabalen. Sige, sige baba mo yung balea mo, ne. Type mo yung kapogi, ne, type mo yung kapogi. Nightbot na yung balang magbabakin. Wala mag-loading po. Thanks, idol. Nakadalawa na po ako. Type nyo lang yung kapogi. Type nyo yung kapogi. Type nyo yung kapogi. Yeah, sige, sige din. Nakaisa na ako, Kaya be, 900, ano ka na? 919. Mag-short video na yung bili mo. Ita na mong short video. Short video namin yung baba mo. Ay, nakaano na ako, nakaisa na ako. Kay Asting Gala, nakadalawa na ako. Pangatlo na to kay Asting Gala. Kaya be, 921. Asting Gala, pakidikitan po si Kayabe TV. Tapos, short video na lang panoorin ko, no? Ay, bigla lang ako nag-live kasi medyo bagsak na yung WH ko. Kaya kailangan ko na mag-live, guys. Asan na ba si AL3? Asan na si Ayan, Asting Gala, pang ano na po, pang-atlo? Pangatlo na ba to? Pangatlo na ako. Short video panoorin ko. Ituro sa mga bata, aral na banal. RMR, shoutout sa RMR. Kumusta RMR TV? May bagsak na yung WH ko, na kasi makapag-live Kaya kailangan ko mag-live para mag-alitama demonetize. Ikaw, kumusta yung WH mo? Green niya? Na ako. Kaya ayan, natitamong Kabalen no, Kayabe TV, shoutout kayo Kayabe TV. Ano pala magkain, na naman yan. Urit, magkain ko. Nakas kanina mag-live ko Yung WH ko bagsak kaya malambat na ako kasi mag-live Dikitang kaya pa umigay, Kayabe. Ampoy, Kayabe, 922 na ka Pakbet. Ako, gray na Kailangan kong mag-green lareta. Ay, Ma'am Gina. Shoutout po, Ma'am Gina. Long time no si Ma'am Gina. Thank you po, Ma'am Gina, sa 10
Ma'am Chari, Madam Chari, shoutout po, ayan. Medyo bagsak na yung ano ko, WH ko kaya nag-live na po ako. Kahit medyo mahina yung ano natin, internet. Salamat po Ma'am Chari. Ma'am G dumadalaw naman ako sa mga live niyo kaso hindi na ako nagpapakita. Alam mo na multo ako minsan Ma'am Gina, tsaka pero nagko-comment naman ako kahit papaano. Ika yung adwang kapogi, malbe kayo. Sabi ng chat, anang yama. Thank you pa mga ayan kaya be casting gala di kita nyo si ano si Ma'am Gina Lakman tsaka si Chari ayan ano yan malaki yung ano nila malaki yung community nila sa bingo ano to bingo community shoutout po sa lahat mga bingo warrior salamat po sa pagpunta. Ayan kung gusto niyo pong umakyat walang problema aakyat po kayo kung gusto niyo lang po kung busy po kayo okay lang no problem. Ma'am Chari shoutout po tsaka si Ma'am Elizabeth anong pangalan? Elizabeth Belen at saka po si Aini Binamira shoutout po. Salamat po sa pagpunta. Baba lang kayo ng ano guys type niyo lang po yung Kapogi Nightbot ng bahala magbaba ng bahay niyo para hindi kayo mahirapan. Type niyo po yung Kapogi. Wow, mag-TikTok ko pa. Oo, TikTok. May TikTok ako, 2 account. Yung kailangan nating magtrabaho kahit papaano. Hello po. Apronel, shoutout Apronel. Ito Ma'am Gina, gano'n pa rin, gaya pa rin ng dati Ma'am Gina. Gano'n pa rin. Wala pa rin pinagbago Ma'am Gina. Apronel, shoutout Apronel. Apronel, nasa ano ka na ba? Nasa Spain ka na ba? Kasi nung isang araw, 2:00 na ata yun, no? 2:30, nandun pa ako. Nakikinig lang ako, Apronel. Hello po sa lahat, sabi ni Apronel Santos. Ayan. Maraming salamat po sa lahat guys sa mga bingo warriors dyan na pumunta. Ma'am Ses G, long time no see. Ma'am Ses G, sana all 12K. Sabi ng, ano lang guys, tiyaga lang talaga. Mahirap talagang, kung wala kang tiyaga, walang mangyayari sa'yo. Kaya more upload ka lang ng mga short video. Tapos, hindi na ako kasi nakikipagdikitan eh. Yung iba kasi hindi nagbabalik. Kaya, mahirap na. Ma'am Lyrica Kim, shoutout po Ma'am Lyrica Kim. Salamat po sa pagpunta. Nasa Spain na, busy na. Sabi ko na Apronel kasi nakita ko yung background. Ma'am Sesji, salamat Ma'am, salamat din po kay Lyrica. Salamat po. Long time no see po. Musta? Eto, gaya pa rin ng dati, Ma'am Sesji. Ganun pa rin. Pasikit kay Apronel yung background mo, iba. Sabi ko, iba na yung background ni Apronel. Sabi ko, nung isang araw nung nag-LS ka. Kanina nag-LS ka, Apronel, di ba? Kaso alam mo naman pag hapon, busy sa trabaho. Bro, pa-support po. Sige po, Ma'am Gina. Ano po yan, Ma'am Gina? Ayan guys, sa lahat po ng mga nandyan, baba lang kayo ng bahay. Sino po yung mga pag-graduate po dyan? Sabi lang po Ipipin po natin isa-isa. Sino po yan, Ma'am Gina? Apronel. Sige, pin ko, Ma'am Gina. Bingo. Okay, sige. Yung bago pala to, yung bagong
Gawin nating 100. Kasi meron ano, yung mga alagad ko wala na kasi, yung wala lang natira sa'kin. Nasa 5 na lang. Eh, paano kasi na-reformat yung cellphone ko. Salamat sa lahat guys, bumaba din lahat sa'kin. Bumaba din lahat sa'kin. Bumaba din, ako din bumaba yung WH ko. Bumaba lahat, pati ano ko, revenue ko bumaba din. Tagal na kasi pagsapon kay Apo Ranel. Sige Ma'am Gina, dagdagan ko po 'yan. Ayan 98, 97 na siya. G, ayan salamat po. Baba na kayo ng bahay diyan, ha. Gawin lang nating 100 to. Si lang po. Ma'am Jocelyn Galarosa, shoutout po. Dan sa nakapin, sabi na Apo Ranel. Salamat po. Apo Ranel, salamat. Ayan, kung gusto niyo pong umakyat, ha, puwede po kayong umakyat. Ayan yung, StreamYard. Pang-ano 'to, pang-sampuan guys. Ayaw niya sino po yung nagpahiram, ayaw niya magpasabi. Ayan, 98 na siya. Ay, nandiyan ka pa ba? Karakal, ng Karakal. Sige, sige po, ma'am ano, tigitan ko din 'yan, habang nagsi-switch ako ng account. Ay, Ma'am Ces, sa'yo pala 'yan, Ces. Ayan. Ang laki na ng bahay mo, Ma'am Ces G, dati, liit lang 'yan pero ngayon lumaki na, nasa 8,000 plus na. May walang jacket. Gawin nating ano, 100 'to. Hindi na ako magko-comment, Ma'am Gina. Dansa Nakapin, sabi ng Apo Rodel, Tamsak Jocelyn, sino pa yung mga hindi ko na shoutout diyan? Sending love, hug and support from founder Ma'am Gina Lacman. Now, MLX ako po sa lahat, sabi ni RMRTV, ayan. Ayan guys, si RMRTV guys, ano din yan, kapangpangan din po yan. Kung gusto nyo pong digitan, pag hintayin nyo na lang, mag-go to kayo. Ayan, 100 na po, Ma'am Gina. Ma'am Gina, naka-hide po yung ano niya, yung likes niya. Naka-hide, hindi makita yung likes niya. Lily B. Kinig lang ako bro. Sige po, okay lang Ma'am Gina, salamat po Lily B Channel, shoutout po, baka walang jacket. 100 na siya Ma'am Gina. Dali lang. Walang jacket. Ayan, may jacket na po kayo, Ma'am Lily Beach. Ayan, shoutout po. May jacket na kayo. Basta kung gusto niyo po magbaba ng bahay, okay lang po. Type niyo po yung Kapogi, guys. Si Nightbot ng bahala. Magbaba. Type niyo yung Kapogi. Yan. Ayan, Kapogi lang po. Tapos si Nightbot ng bahala mo. Dali, si Lily parang hindi pa dikit. Ma'am Jocelyn. Tingnan ko si Ma'am Jocelyn, dikit ko na to. Ma'am Jocelyn, iba yung ano nyo? Iba yung main ni Ma'am Jocelyn. Ma'am Ces G, asan na yung ano mo? Guys, okay na si Ma'am Gina. Naging 100 na siya, guys. Dali, dagdagan ko. Isa na lang. Ayan, 100. Ano siya? 101. Kasing code dito ng CSG.
yata ang pangalan dito, si SG. Eh, si Ma'am Lida, isa lang. Isa. Tapos, dikit ko muna yung main mo, Ma'am. Dikit ko na yung main mo. Main ko pa. Ano pala, ma'am? Road to 3.8. Nagdit lang. Ayan, dikit ko na po kayo, Ma'am Lily B channel. Ayan, okay na po. Hapon Julie, shoutout Hapon Julie Flores France. Hapon Julie, nakatuturan kitang live mo na bingi. Nakatuturan ka. Kasi mag-rock kayo, di ba? Rock nga. Nakatuturan ka yung live mo. Apo. Koyong Bloods, mega shoutout Hapong Blood. Yan din na Hapong Blood. Mag-live ko eh kasi tawag dito. Bagsak na yung WH ko. Kaya mag-live ko na eh. Ayan. Salamat po, balikan ko po kayo, sabi niya. Ma'am Sesji, nandiyan ka pa ba, Ma'am Sesji? At saka po Rene, sino pa ba yung mga nandyan? Si Ma'am Lyrica, salamat po, Ma'am Lyrica. Ayan, di kita lang kayo, magbaba kayo yung bahay nyo, pwede magbaba. Type nyo lang si Kapogi. Ayan. Okay? Koyang Blood. Yan. Hello. Sige. Magang ko yata. Kapogi. May laglag. Wala si Kapogi. Kapogi, nasa ka na? Kapogi. Wala si host. Ayun o. Mahina yung signal mo? Durot yan. Okay. Suna ka. Salita na ka. Kapogi, magsalita ka. Hindi ka naririnig.
Kailangan ko magtrabaho na. Kapogi. Hindi ka marinig. Hindi ko marinig si Kapogi. Oh, hindi ka marinig. Makamute ka eh. Dito ka tinda mo. Hindi naman ako nakamute. Ayan, okay na, okay na. Nag-low kasi yung ano ko, grounded siya. Dali, tanggalin ko na tong background ko para hindi siya ano. Load na lang natin. Atsuko ni. Ang tawag dito. RMR. Kapogi. Pulas ko sabulin niya. Usanda ako. Plus. Sige. Eh, Habli. aking ko sabulin Tanggalan gawin ko yung niya. mini sounds. Itang luklukan na itang anak kasi. Gawang ko yun. Ito sa akin. Eh, Sige. Wala po. sige. Okay ka na pa. Okay. Tanggalan ko yung mini sounds. Sali na kang bayo mo, grounded na eh. Tabalo na ni mag-low ka na ako. Pati yung headset ko. Headset na yung mag-low ko siguro. Ma'am SG, mahina. Okay na. Tinanggalan ko na yung ano. Nakano na lang ako. Hindi na ako nag-mic. Ano na lang to. Headset. Sali na kang bayo, grounded eh. Okay na ba siya, Ma'am Gina? Naka 100 na siya. 101. Okay. Next natin.
Apon Julie, bakit Apon Julie? Apo mo. Dan host, nadikit na ako sa'yo. Salamat po. Dikit na rin ako, Ma'am Lily B. Sa'yo, dikit na rin po ako sa'yo. Ma'am, pabarangay may magloko yan. Mag-TikTok ko pa kay RMR. Everyday ko mag-upload ka rin. Tutorial, ayan, rin tutorial ko mag-viral la ka rin. Ting TikTok, Facebook, ayan. Kini king face YouTube, bala, na viral. Bagsak ko views kayo ni. RMR TV, ayan. Sige po, Ma'am Ses G, nandiyan ka pa ba? Si Apon Julie Apo, Those done, dikit na po ako sa'yo. Ayan, dikitan mo lang rin si RMR TV, tsaka si Koyong Blood. Mag-go to channel ka na lang, Lily B, MLSO Koyong Blood, and shoutout sabi niya. Ano ba si Ma'am SG? Lobat na yung metong kong BA. Paksakit ha. Kumatawa si Ma'am SG. Ma'am SG, pakibaba po yung bahay mo. King YouTube talaga kailangan ng organic viewers. Kasakit ng akwa. Totoo yan. Tutupin. Totoo yan. Mahirap talaga sa YouTube. Mga organic viewers talaga mahirap. Pero sa Facebook, mabilis. Sa Facebook, sa TikTok, sobrang bilis. Ka-upload mo pa lang, meron ka ng 100 views. O, di ba? Kung sa YouTube, kasi hindi mo naman kasi mapipigilan yung YouTube. Kasi minsan kapag nag-upload ka, matatambunan yun. Kasi nga, yung iba, siyempre, hindi lang isa lang dinikitan nila, madami. Kaya nagda-down sila. Saan na yung saksakan nito? Ayan, sige po, kayo na po yung next. Sige. Naka 100 na lang si Ma'am Gina. Susunod na lang siya ulit. Yung Bingo Warriors. Bingo Warriors. Dali lang. Salamat din po, Ma'am Ses G. Long time daw kasi Ma'am Ses G. Lumaki na yung bahay mo, kaya congratulations. Dali lang yan, kami magbaba ka rin pala yun. Pero kung upload po laging guidance, TikTok at saka TikTok, YouTube, Facebook, masigal na rin. Masigal lang mag-guidance. Masigal lang ang tawag yun views. Koyang Blood. Ayan guys, tigutan nyo na lang ha. Si Lily.
Sige, sige, sige. Salamat, salamat. Mar, salamat din. Salamat, salamat. Thank you. Kahit mga pilang kumuras. Kung saan nga nakumura, gulo na nga nakumura sigurado, ne? May Mar. Kapag Eli, shoutout. Bisa kang ket. Sabi ko, kumusta na yung anak mo? Madagol na yung anak mo ako. Madagol na eh. Kapag Eli, pabaking kay ayun niya kung Joey. Diba pa? Yung strike niya. Kung Julie. Thank you kung Julie. GG po mo, medyo busy ano. Talaga? Kala ko wali ka busy eh. And thank you 21 months Apon Julie. Almost 21 months alas na. Magto 2 years na Apon Julie. Thank you. Malapit na yung birthday mo Apon Julie, June. Pila na mong alto. Ano nangyari? Ay, pila na palang bulan eh. Chin Chin Official Vlog, shoutout po. Ayan, may jacket na po kayo. Sige po, digitan ko kayo Julie. Ayan, mating naman niya kung Julie game. Ayan. Chin Chin, salamat sa mga digit po. 316 ka na Chin Chin. 316. Okay. Ay, Jopel. Long time no si Jopel. Was gifted members by... Sino tong si Jopel? Jopel. Gifted. Nano ay kaya tingnan niya pang jury na gifted one gift. Nano kaya yun eh. Ay, kay sabihin ko pala to. Chinchin ako yung nagping chinchin na. Dikit na ako sa'yo Ayan, next natin si Ma'am Seschi Julie ko. Julie, wala ka bang premiere? Wala na. Gift. Ano yun? Apon Julie. Kay Balo yan. Salamat po, Sir Edward. Ayan, Lily. Dikitan mo yan si Ma'am Seschi. Mabait yan. Si Ma'am Apon Julie, si Apong Eli, si Koyang Blood. Ayan, nandyan. Si Ma'am si Gina Lakman. Ayan. Mga Bingo Warriors. Think kong gagawan kaya gets yan, kaya nga po Julie, yan linya mo ngayon. Gift member, can't do that. Para ka na yung nag-value YouTube ne. Chin, baba natin. Si Jopel Nerbal. Si Jopel Nerbal na to. Hindi ko na maalala si Jopel. Ay, si Jopel, kilala ko na to. Yung si Ice Cream. Kumusta ka na, Jopel?
Jopel, long time no si Jopel, long time. Kumusta? Naalala na kita, Jopel. Kumusta ka na, Jopel? Jopel. Pwede sa mag-charging B8 ko. Update lang po kunin ko lang yung charger nitong B8. Ilang pa lang nag-view. Sige, Chinchin. Salamat, Chinchin. Baba ko yung bahay mo, Chinchin. Okay na ba tayo kay Ma'am SG? Next natin si Hapon Julie, no? Siya kasing nagpa-member, kaya ano natin si Hapon Julie. Chinchin, sige, baba ko yung bahay mo, Chinchin. Baba ko yung bahay mo, Chinchin. Kasi ano ka pa lang, di ba? Nasa 300 plus pa lang. Degang kita, sige. Sige, Chinchin. Sino nga si Chinchin? 316. Gawin ko ano yan? 320, no? Dali, baba ko yung bahay mo. Chinchin. Support lang kuya. Ganun ba? Akala ko ano ka, YouTuber ka din. Salamat salamat. Saglit lang saglit lang po. Opo, naalala ko na kayo. Ma'am Ana Kalehi official. Opo, kilala ko po kayo. Sa Bingo Warriors, kilala ko po.
Ayan, salamat po, ma'am. Ako po si Sisi, salamat po. From Bingo Warriors. Wala ng jacket. Jacket. Ay, may jacket po. Salamat, salamat. Salamat po sa Bingo Warriors sa pagpunta at pagbisita. Thank you po. May mga premier po kayo, babae lang ha. Premier LS. Okay, pakibaba lang po ah.
Makamute ko pala. Makamute ko pala Hapon Julie. Salamat pala. Salamat king panyaling kape Hapon Julie. Salamat. May dagdagan yung revenue ko. Thank you. Marites. Shoutout po Marites. Makamute ko pala kaya pala makamute ko. Hindi ko pa dadaldal eh. Good night po. Dikit na po ako sa iyo sa sunod. Bawi ako. Okay lang po. Walang problema Ma'am Marites. Salamat. Hapon Julie, ikit mo itang promotion ko ka rin kaya. Pusoy dos, balo mo na. Itang page ko kasi dakal mag-inquire. Kaya, mas kanina giyawa kita para in case man, balo mo na itapon Julie, di ba? Kahit makanano, titamong extra income. Promotion. Karetang kapag halimbawa ti mag-birthday, fiesta, di ba? At saka atin ako man permiso, kaya ka, di ba? Palo mo naman tampo karetang maggay. Mas kanina Te magpusoy dos. Ma'am Lily, pakitype po yung kapogi dyan, Ma'am Lily. Type niyo po yung kapogi. Magdidikit ako kasi nakaano na ako yata sa'yo, dalawa na. Ma'am Dimple. Ma'am Dimple Bagtas, shoutout po. Good evening po. I'm watching here from Hong Kong. I'm back. Shoutout po sa inyo. Long time no see, Ma'am Dimple Bagtas. Kumusta po kayo? Long time no see. 763. Tagal ko na kayong hindi nakikita, Ma'am Dimple ah. Nag-charge muna yung bihig ko ah. Charge muna siya.
Ma'am Lily, paki-type mo yung kapogi, no? Ganito, type mo po yung kapogi. Tapos si Nightbot ng bahala para mapuntahan ko na lang. Siya pala yung Coronel Keno. Bingo Warriors. Dali lang. Asan na? Pakibaba po. Bahay nyo. Pakibaba yung bahay nyo po. Pakibaba. Ma'am Dimple. Tsaka si Ma'am Lily, please pakibaba. Apronel at saka babakyan na Apronel. Kapilang ka pa may balik in Spain. Sige ako na magbaba din, Ma'am Dimple. Di kita nyo naman guys, si Yapon Julie, si Koyong Blood, si mga nandyan guys, di kita nyo na lang Binababa po Nightbot. Hindi na ako nakapagpapaangat program. Yung pangalan nito, Ma'am Dimple. Dimple na lang. Tapos si Apronel. Guys, tikitan nyo si Renel Santos, guys. Tsaka si Apon Julie, Koyang Blood, no? Pakibaba na lang, Ay, baba ko. Basta kayo na lang pong bahala mag-comment sa kanila. Sige Apon Blood. No problem. Koyang Blood. Apon Blood, at may wala rin video mo. Wala rin video mo kingay. YouTube. Kasi ako lakit. Batin mo, short. Pira mo lang Apon Blood. This channel has no video. Short video wala rin atin. Wala lang kanya. Double wage mo kanya. Ano pa kasi? Natsukedi. Lily B channel. Lily B channel. Ba't talalog yatang kay video? Lalog yung video mga Blood. Marami kayong packet pala. Ay ta, ato na. Lintone Apong Blood. Okay na, lintone. Lintone ayun no. Okay, like it po na. Ma'am Lily, sandali lang. Oy, Christian, long time no see, Christian. Shout out Christian. Lily, eto na, bigyan lang kita Lily Yan, nakatatlo na ako Lily. Ma'am Gina, salamat po Naka-live po nga yung nyo. Yung bingo, Abang nagsiswitch ako, tinatamsak na lang ako dun.
Nandun si Apong Renel, nakita ko nga si Apo Renel. Dali, papatamsak natin yan. Christian, shoutout ha. Ayan, pakidikitan na lang po yung mga binababa ni Nightbot. Ayan, yung mga ano ko. Mga sponsor noon. Ayan, hanggang ngayon nandyan pa sila. Ma'am Dimple. Ma'am Dimple, ano ka na? 764. Habang ako nagsiswitch na account. 1, 2, 3, 4, 5. 5 lang kasi yung ninja ko ngayon dito eh. Ma'am Gina, salamat din po Ma'am Gina. Dinidikitan ko yung mga ano nyo. Mga binababa ko kasi dinidikit. Ayan, okay na si Ma'am Lily. Konti na lang to Ma'am Lily, 3.8 ka na. Atong bulag. Nang Melyari. What do you mean ng Melyari? Ay, okay, gets. Long time no see. Melyari at may wala yung ating content mo. Wala, Chuya. Ito yung content ko. Lily, Koyang Blood. Padikit ko ni ka nga pong blood. Ito nga pong Juday. Ay na ako magdikit, ay na ako magbakas. Ay na ako magbakas ka nga pong Juday. Kasi kaya ini ninja ini pang malupitan ninja. Ma'am Lily, welcome po. Thank you din Ma'am Gina, salamat din po. Pasensya na minsan hindi minsan nakakadalaw sa mga elas ng mga kagrupo. Ito na sa yung si ano? Dimple, na si Dimple. Si Koyong Blood, okay. Malapit na ako kasing mayari, mamagara graduation misoy kaya makapagpainawa na ako. Congrats. Congrats kaya nga. Ma'am Gina, kape tayo. Dimple, okay na po. Try natin hanggang mag-graduate kayo ng 3.8, Ma'am Dimple. Congratulations, Christian. Masarap pag mag-graduate kayo sa college, di ba? Sarap. Ano ngayon? Dali lang. Saan na ba yung pangalan ko dito? Malapit na yung ma-monetize, Apon Julie. MLSO, Ma'am Lily, sige. Try natin pag-graduate ng 3.8. Ako. Sige, Apon Julie, baba mo yung pinap-ulyeta ban, para makagraduate kayo sa mga nanong mo. Gina Lakman. Thank you din. Thank you, Soy. Mamimiss ke... Sabihin mo? Akiage, Aki. Mamimiss ke yung team Kapogi, ang pong team Leo, makanit. Ay, nora na yan kay. Thank you, mamimiss ko na yung team Kapogi. Ala! Kaya explain yan. Ali, kabila kasi, Leo, kabilang team Rakistala reta Kini, ring mumta kini team Kapogi pang mga lago. Kaya makanita. Thank you bro, sabi ng Ma'am Gina. Salamat Lily. Ma'am Lily, pakibaba mo din yung bahay mo.
Tingnan mo nga si Julieta Ban. Wah, ayun nga po Julie, dikitan ke. 943. Guys, dikitan nyo si Ma'am Gina ha. Yung mga nandyan, pakidikitan si Koyang Blood din ha. Ayan, 943 na po Julie. Habang makamod ko magdikit. Habang nagdidikit tayo. Wah, dikit Kevin. Christian, didikitan kita. Ayan o, hindi na ako magbabakas, no, Christian. Tignan nyo na lang dun sa ano nyo kung tumidikit sila. Yapin Julie, si Ma'am Gina, dikit ko na lahat to. Si Ma'am Gina. Tapos, si Koyong Blood. Dikit na rin. Si Yapin Julie. Dikit na rin. Apronel, at saka pa yan, Apronel. Almost 2 years kung may activate. Ay, kasi umaangat na ko lang nakita. Talaga po, Julie? Something naman, umaangat siya po, Julie. Ma'am Dimple, ito na, didikit na ako sa'yo, ano ka na, 765. Tapos, 765. Christian, okay na siya. Julieta Ban. 944. Excuse me. Apong Loy, salamat Loy ha. Thank you kaya ka, thank you. Kakit ka lang rin kaya mo kayong Facebook page ko. Salamat Apong Loy. Apong Julie, 944 na ka, 944. Nagdikit ko pa eh. Siguro gagawa ko ng playlist tapos para hindi na ako mahirapan upload pumupin. Wah, kakit ko pin. Apong Loy, tamsak din, dikit na ako Ate Posing Ninja, gina ako dati, dening mitagan ka na ako, 5 na lamo. Hindi na magdikit ko. Sayang laro niya kung alin ko lang dikit kaya kayo. Ma'am Dimple, okay na si Ma'am Dimple. Christian, okay na. Apong Julia, okay. Ma'am Gina, okay. Okay na rin si Dimple. Si Ma'am Lily. Si Ma'am Lily. Tepen, gawa akong playlist para may metong namong kaya. Bitamo Official, shoutout Bitamo Official. Dali lang, gagawa ko ng playlist. Nalagay ko na lang sa playlist. Apong Loy, dali lang, hanap ako ng video mo. Yapong Loy, Yapong Julie, upload yan kin Facebook, makakakit kayo. Dali lang gagawa ko ng playlist para hindi na ako mahirapan na magpin. Si Koyang Blood. Gino Lakman. Next. Wah. Marakal pinapon Julie, mula pa i-upload data sigurado. Dali lang
Ikunin mo lang yung ninja. Ay, ano ko. Tawag dito? Playlist. Christian eh. Ayan, padikit. Padikit po sa lahat ng visitors. Ayan, nilagay ko na lahat dyan ha. Sa lahat po ng mga nandyan. Ayan, nakapin na lahat para hindi na ako mahirapan magdikit-dikit ng ano, isang tabas na lang. Magpintura ko kanina eh. Bitamo official, shout out my friend. Thank you. Nuhara ni Christian. Christian, mag-upload ka pa oh. 3 months na nga mag-upload. Okay lang. Ayan, okay na eh. Ano, gusto na lang ba rin ng Chuan Ken? Oo. Yapong Julie, Yapong Loy, Yapong Vlad, Villataban, Christian, Bingo Warriors, Adonel Santos, hindi pa kasing kulang Ken? Loy Jimenez, okay, Chuya. Loy Jimenez. Si Ma'am Dimple. Ma'am Dimple ha, huwag ka maglala, didikit po ako sa inyo. Ito, si Ma'am Dimple, nakapin na rin. Pinin ko na siya. Matagal ko na rin din nakita si Ma'am Dimple, siguro mga 3 months na mahigit. Bitamo official, Dan Tamsak new friend, Bitamo official, kasi po, ibang lahi yan ano, Ma'am Dimple. Charge ko lang tong bihip ko para maganda yung tunog natin. Ito ba yung mga natin? Ulit, dikit-dikit na ako. Ay, Ma'am Marge Paulo, shout out Ma'am Marge Paulo. Kumusta po Ma'am Marge? Long time no see. Hello Sir Kapugi, Dan po. No lang, oo nga eh. At least kahit paano, hindi ka pa rin nakakalimot, di ba, Ma'am Marge Paulo? Salamat Ma'am Marge Paulo. Bababa mo na yung bahay mo, Ma'am Marge Paulo, kasi may bago akong alagad. Si Apong Julie, okay na ako. Si Apong Loy. Apong Loy, bagong dikit na eh. Ayan, nakaisa na ako. 1 point. Hanggang 5 lang to kasi. 6 pati yung main ko. Tapos susunod. Si Koyang Blood. Okay na, dikit na ako kay Koyang Blood. Si Ulyataban. Ulyataban, 945. 945. Hindi na ako mag-comment. Opo, nandito pa rin host Kapugi. Salamat po ma'am Ma'am Marge Paulo. Christian, nandikit na ako rin eh. May kadwa na ako kaya kami. Tapos, sino pa kasing pag-graduate ko kanina? Si... Naporonel, oh. Madagol na bali. 18,000. Ma'am Dimple, ano ka na? 766. 766 ka na. 766, Ma'am Marge Paulo, sige. Okay, tapos na ako sa nakapin. Asa na yung pinapag-graduate ko na nawala na yata. Ayan. Tamsak tikit na ako, ma'am
Kung gusto niyo pong umakyat, sabihin niyo lang ha. Balay baba natin. Para may kakwentuhan ako sa taas. Oo nga po, nakita ko nga po. Ayan, nakadikit na ako isa. Ayan, nagdidikit ako. Ito na, pangalawang ninja ko na ulit. Switch account. Switch account. Switch account. Si Apong Julie, dikit na rin to. Si Apong Loy. Hindi pa dikit si Apong Loy. Apong Loy, ayan na, dikit na ako sa'yo. Dalawa na. Hindi na ako magbabakas. Si Koyang Blood, dikit ko na rin po si Koyang Blood. Si Julieta Ban. Julieta Ban, 946 ha. Apong Julie, 946. Melbe akong short video. Okay, next. Si Christian. Christian, natsuwa ka pa, Ken? Christian. Opo host, tagal na namin Macau, kaya ganun pa rin host, hirap pa rin nag-net ng Macau. Ganun po ba? May kilala po ako dyan, taga Macau. Si ano, sinong kilala ko siya? Si Apronel, okay na ako. Ayan, 766 ka na. Dimple. Tapos si Marge Paulo. Marge Paulo, nakaano na po kayo? Ayun, dikit na ako. 2.6 ka na. 2.6. Ma'am Marge Paulo. Ayan, nagdagdagan ko ng isa ulit. Nakadalawa. Next. Asan yung pinapag-graduate ko kanina? Umalis na yata siya. Yung 3.8. Ano yung pangalan nun? Wala na siya eh. Apong Julie, tapos Apong Loy, hindi pa tapos kay Apong Loy. Ayun, Apong Loy, bagong dikit na eh. Pangatlo na yun eh. Pangatlo. Koyang Blood, okay. Julieta Ban, 947. Nungod mo muna ako short. Okay. Christian, okay, dikit. Okay. Angina, tamsak dikit. Apronel, tamsak dikit. Tamsak dikit. Hindi ako mag-comment ni Apong Ronel. Balo ka chuke na Apong Ronel. Hindi pa kasi. Dimple. Ay, Dimple, ano ka na? 767. 767, Ma'am Dimple. Ma'am Marge Paulo. Marge Paulo. Pila na si Ma'am Marge Paulo? Yan. Tamsak tikit na rin ako ha, Ma'am ano. Hindi na ako magko-comment, no? Hindi na ako magko-comment. Asan na yung pinapag-graduate kong 3.8? Nawala na yata siya. Ang Gina, tampos na rin. Sige, tikit. Siyempre, mga nano ko lang idikit. Alin ka mag-comment. Baba may pen. Ayak ko na pala. Kayla rin eh. Ratang bayo kong dikit kasi din ni Kayla pa rin. Ratang mga wala dati. Agli mo na eh. Ikay ko na yung kaya. Kantunan ko na yung ipin ko na yung. Medyo short mababa. Ayun na mo ining outro. Ayan.
Dante Baron. Ito. Miras na eh. Ano po? Ang tawag dito? Nagka-problema lang po, Ma'am March Paulo, kaya hindi ako nakakapag-live. Pasensya na. Kasi basta mahabang kwento, Ma'am March Paulo. Ayan, nagdidikit lang ako ni Yapon Dante Baron. Dali lang, dikit ko lang rin. Ni Julieta Ban, kasi kailangan yung dikit ni Julieta Ban kasi kanya kasi masyadong bababa nga po Julie eh. Ayun, 47 ni Kaya Julieta Ban. Dante Baron. Ayan, ayun Apo Dante may kametong na ako. 92 thumbs up. Yapong Dimple, 9, ano ka na, 768. 768. Tapos, March Paulo, focus ako ngayon sa Facebook page ko kasi kailangan ko siyang pa-monetize. I-follow niyo na lang ako sa Facebook page, no? Follow back na lang ako. Ayun, si Apong Loy, alam niya Apong Loy yan. Kaya na ba ako? Kaya Apong Ronel, okay na ako kaya Apong Ronel. Dinanak nun, tapos na rin to. Julieta Ban, tapos na rin. Koyang Blood, ayun, hindi pa ako dikit dito. Tapos, si Apong Loy. Kasi Apong Loy, hindi ko pa dikit to eh. Kasi bago lang si Apong Loy na kami. Ayun, Apong Loy. Nakapilan na ako. Apo, totoo yan. Totoo po yan, Ma'am March Paulo. Noor na kasi kang kaya, kang March Paulo. Ayun, Ma'am March Paulo dikit na naman ako ulit sa'yo. Hindi ko alam kung nakailan na ako sa'yo. Basta 5 yung ko. 5 yung available mo ngayon. Ano FB page mo? Edward Lacsina po. Edward Lacsina rin. Edward Lacsina. Actually, marami akong FB page. Tutorial. Marami. Funny. Yung mga nakakatawang ko, nandun lahat. Yung iba monetize na, yung star, yung iba wala pa. Ayan, ito. Ito po, search nyo po yan, Ma'am March Paulo. Searchable naman yan kasi wala naman ako masyadong kapangalan. Kung ano yung logo ko dito sa Facebook, YouTube, TikTok, ganyan na ganyan po lahat. Hindi na, mayap naman na pong Dante Penandit kanini, baka makabidyo ko mo. Okay mo po naka 1 oras na pala ako. Ma'am Dimple, punta mo na rin ako Ma'am Dimple, sa Facebook page. Sabihin nyo na kung may Facebook page kayo magpa-follow po ako sa inyo. Nakamaya akong Dante. Ayan, didikit na ako. Dante Baron. O yan na po Dante dikit ko na ini Ayan. Tamsak dikit kalembang. Short video. 93 tamsak. May kadwa na ako. Tapos si Dimple Bagtas, dating dikit na to kasi kanina pa ako nagdidikit kay Apronel, tamsak na ako dikit. Ay na pala to si Apronel. Matagal ko ng dikit to. Ayan. Si Julieta Ban, 947 pa rin. Apong Loy. Apong Dante. Si Koyang Blood. Dati na rin. Si Apong Loy. Ito bago si Apong Loy.
Ayan na pong Loy ha. May kapila na ka. Atlo na ba o apat? Loy Jimenez. Apong Julie. Dating dikit na rin to. Noon pa kasi to eh. Unahan ko na yung Dante Baron kasi balo ko. Ayun na po Dante ha. Pangkain na yun eh. Pangatlo. Pangatlo na ba? Pangapat. Okay, 94 tamsak. Si Dimple at saka si Abong Loy. Ayun, Dimple. Okay na pala to. Si Apronel tapos. Tampak na lang na ako dito kay Apronel. 277. Mag-Gina, tamsak. Sino pa ba? Si Julieta Ban. Okay, tapos na rin. Koyang Vlog, tapos Apong Loy. Kasi Renel, wala pa dikit kaya ka Denny. Apong Dante. Apong Tres, shoutout Apong Tres Morales. May customer ako Apong Tres. Apong Tres, may customer ako, alam mo na Apong Tres. Pero wala pa siyang ano, hinihintay ko pa yung feedback niya. Apong Tres. I-PM na lang kita kapag natuloy yung kontrata ko pala sa kanya. PM na lang kita kapag nakompleto yung decision niya. Okay? Kaya Apong Dante. Ayan Apong Dante. Dikit na rin ako makapat na ka ba? Apat na yun eh. Kaya Apong Tres Morales, hindi ko alam kung mga kasi laging ginagamit ni Apong Tres, magician. Kaya siguro hindi ko pa nadidikit mga to. Kaya Apong Tres Morales. Alam mo na yun, Apong Tres. Alam mo naman yun, di ba? Pagkakitaan. Iyan na lang kita. Wah, PM ko na lang. O kung gusto nyo umakyat, makipagkwentuhan, okay lang sa akin. Akyat kayo habang ako magdidikit. Kung available kayo Kaya cut mo langan. Wah, ayun eh. Yapon Tres, bala ko nila padikit din kasi puro ninja kasi dadalan na kasi ng Yapon Tres kaya dikit niya Yapon Tres. Try tayo Yapon Tres Dali lang ha. Makamit ang live ko. Ayan, type mo yung kapogi. Ayan, mamano, okay na rin. Ako na kasi itang balay ng Apong Baye. Apong Tres ang po'y kaya. O, alam mo Apong Tres, hindi pa dikit yung iba sa akin. Ito, number 1. Ang number 1 dikit. 121 tamsak. Para madagdagan ka. Tapos Dante Baron. O, Dante, may dagdagan na ulit pang kaya na yun eh. Pang-4. May itong namo kaya Apong Dante. Tapos, Dimple, Bagtas. Dating dikit na rin to. Kanina pa. Apo Renel, okay na to. Dina Nakman, okay. Christian, okay. Julieta Ban, tapos na rin to kay Julieta Ban. 947. Koyang Blood, okay. Apong Loy. Ano si Apong Loy? Dati na rin to eh. BG lang ako, host. Sige po, salamat. Ma'am Marge Paulo, salamat May mga FB page din sila yung mga nandyan. Sila Renel Santos, Julie Flores Franz. Kung ano yung mga pangalan nila, ganun din. Ano pong FB page nyo? Follow kita. Edward Lacsina po. Edward Lacsina. Yan yung ko. Big letter lahat. Dali ka. Higit ko la pare din kang Apong Tres po ang nalagyo na yun Apong Dante. May itong na pala nga Apong Dante na pang-4 na Daw mo Apong Tres Yan ko lang dikit kaya ka din Ayun tamsak dikit na rin. Tamsak dikit kalembang.
Hindi na ako mag-comment ni. Tapos si Dante Baron. Okay na, dikit na okay ni. Dante Loy Jimenez, okay na rin. Loy Jimenez, okay. Ako yung blood, okay. Nalina lang eh. Hindi na mga dua. Daro na ang po'y Tres Morales. Sabi ko na yapong Dante, ay yapong Tres, oh. Ayan, pangkainin niya yapong Tres. Pangatlo niya ba niya? Pangatlo. Tapos, yapong Dante, ayun ni last niya, ha? Pang-5 ni kaya kayo ni. Pang-5. Bagtas, okay na. Renel Santos. William Taban, tapos. Koyang Blood, Julio Flores Banks, tapos. Ayun, na-follow daw niya ako. Edward Lacino po. Dali lang. Check ko muna kung siya. Wala pa. Wala pa, Ma'am Marge Paulo. Makatula ka, Pantres. wala akong ganun. 500. Sana kukuha ng 500. Ito yung FB page ko. FB page ko. FB. Ayan. Squapon 3, kung meron lang ako, bigay ko na eh. Katlo na ako yata kay Hapon 3. Iya pong Dante, yari na ako. Ayun eh. Hapon 3 Morales. Kusina ni Sangre. Shoutout po Kusina ni Sangre. Dali lang. Na-PM ko na Ma'am Marge Paulo. Ayan yan, ito. Ano ka rin na kasi. Sorry, okay mong ako Diyos ko. Makatula kayo kung ating kumong power roar kayo. Ito Ma'am Marge Paulo yung binaba ni Edison Lacsina. Sa akin din yan. Yan yung page ko. I-click mo lang yan. Yan, mapupunta ka na sa FB page. Yan, meron din mga FB page yan. Ano lang kayo, follow to follow lang kayo dyan. Kung meron lang, gawin ko ng 5,000 eh. Kusina ng Sangre, baka naman gawin mo. Dali lang, didikit muna ako. At magang niya, bisang yan. May kaya pipindot. Ayan, okay na. Wapong 3. Ayan na, okay na. Pangkain na yun eh, pang-4. Last name mo. Hindi na ako mag-comment na eh. Wapong Dante, okay na yung kaya ka. May ka 5, yari na ako 5. Dinan mo lang power, attorney. Wapong Eli. At balada kaya ko machine. Ilay ngatin kaya, ilay ngatin
Atin kay announce kanina atin lang pagawaan banana din, yapon Julie, yapon Tres, atin lang pagawaan banana din, dakala banana din. Siguro may wala na lang siguro tang banana da. Yapong Eli. Yeah. Video. Hindi pala bili yapong Eli. Ay, Guardian Official, shoutout, Guardian Official Vlog. Long time no see po, Ma'am Boss Guardian Official. Maraming salamat sa pagpunta. Ay, may ano ka, ano ko to. Ilalagay ko sa pin natin. Apon Tres, nakapat na ako, isa na lang ne. Naglinong wala ng ticket ko eh. Kasi yung ibang ninja ko, hindi ko nilalabas. Ano sila, medyo confidential sila. Kasi may mga nakakatawang ninja. Minsan pumapasok lang sa live. Apon Tres. Eto na Apon Tres. Nakalima na ako. Hindi na ako magko-comment. Dito sa Tres Morales Renel Santos. Meryl Official and Dante Baron. Ito si Guardian Official, thumbs up ticket na rin ako, number 10, hindi na ako magbabakas. Okay, siya pong Dante Baron. Tapos na pala ako kay Angel Baron. Dimple. Ayun. Nakikita ko na siya, Marge Paulo. Nakikita ko na po. Ayun o. Thank you sa pag-follow. Dali lang. Apon Tres, Luntola ba kaya ka? Nalilitaw. Pumapasok ba yung mga ko sa'yo? Di ba makikita mo naman dyan sa mo? Yung subscriber, makikita mo dun sa baba, di ba? Guardians Official. May grab shoutout sa iyo, Guardians Ayan, Official. ito niya akong vlog. Kumusta bro? Nandito ako Kuya, sa ang unboxing shoes mo. Ay, okay. Ayan. Unboxing shoes. Apong Eli. Siyempre, Apong Eli gen. Gawin pa yung 12,000. Wala akong pang 12,000 eh. Laki na ng kain ni Guardians Official. Bakit wala siyang join? Ayan, siya, premiere. Naka na Apong Blood. Nakapin na lahat yung mga bahay nila. Para mabilisan din ako ma-pin ng pin. Sabi mo Apong Blood kung magkanta na kayo po ni Apong Blood. Sige. Wow. Kaya rin kung dinidik na ko muna si Guardians. Guardian Official. Thumbs up ticket. Sige, okay lang po. Salamat Guardian Official. Ay, meron pa ako Ayan, dikit na ako kay Guardian. Wala na ako sa'yo, Guardians Official.
Pawisan ako, kapogi ah. Yaka 2 hours na ako. Half blood. At tinapang mo itong oras hanggang ikaw hapong blood. Hindi pen. Kusina ni Sang Reme Club, shout out. Magdikit Dimple, pa ni. Bagtas. Magdikit ko pa niya. Sige, apong Julie, sige. Pati kusina mo, ikain ko na rin. Tabalo, dikit na lang rin ng ano akong ninja. Kusina. Walila pa. Dikit ko na lang, sige. Dikit ko na lang din. Magkanta na ka porong blood. Sige. Para mag-mute na ako. Sige, mute na ako. Ano ba rin makanta? May tanganak. Classic. Apo blood. Balo mo naman. Pang classic. Freddy Aguilar. Pwede mo rin. Basta classic ang blood. OPM. Ratang favorite mo. Bahala na ka apong blood. Basta balo mo naman. Hindi naman papakita dyan. Teka. Madali lang ah. Dito pala nakakonect sa aking Bluetooth ko. Ay, bumalik na pala yung aking mga cellphone. Oh, nakita ko nga po blood. Nakita ko nga sa ano. Mga cellphone. Oo. Nakita ko nga sa ano mga pong blood. Sa My Day mo. Nakita ko. Tatlo na yung cellphone ko. Meron na akong pang tambay. Gagawa na lang ako ng ano, bago sa ripay gagawin kong ano. Gagawin ko ninja. Ano? Kahit ano. Beatles ka buri ng kusina. Mama Julie. Ay na lang Mama Julie rin Beatles. Mama Julie na. Masanting lapid yung Beatles eh. Yan Mama Julie. B10. Yun. Yan. Sabi niya, Bluetooth connected. Beatles, karaoke. Kita mo, official. Nagalab sa anak mo. Hindi ako papakita ka, Pogi. Nakahubad ako. Pause na pause kasi ako. Okay mo ako blood. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hours of darkness, she's standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, oh, let it be.
Tuloy-tuloy ko lang to napog. Sige pong Vlad. Brunel, sige, salamat. Okay mo. Brunel! Bitamo official and please, shout out. All my life, without a love I give you. All my life, now and forever, till the day I die. You and I will share all the things this changing world can offer. And so I say, I'll be happy just to stay this way. Spend each day with you. There was a time that I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine. We started on our way. I do recall that every moment spent was wasted time. But then I choose to lay it on the line. I put the past away. I put the past away. I put the past away. Para sa yung lahat to, Mama Julie, mga Beatles. Maraming salamat, Nicole Baglas. All my life, I will carry you through. All my life, between each hour of the passing days, I will stay with you. Kayong Dante, may grab siya lang. There was a time that I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine. Started on our way. I do recall that every moment spent was wasted time. But then I choose to lay it on the line. I want this all my life. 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 Right, thank you. Nandito ako sa bahay mo, pagtas, Dimple, pagtas. Ayan, matagal ko na rin kilala yung Napong Vlad. Siguro mga 3 months may na hindi nakilala. Pero Ayan, Dimple, salamat po, pa yung ano niya. 760 na. Oo. Acoustic lahat po. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. And there are shadows hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know.
she wouldn't say. I said something wrong. Now I long for yesterday. Yesterday, love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong. Now I long for yesterday. Yesterday, love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Oh, I believe in yesterday. Yesterday. Thank you. Dan, bagtas. Dan ako sa'yo. Bagtas. Ayan, shoutout. Apong Vlad, salamat kay pamaganta mo. Dahil ati ka ng bisita, Apong Vlad. Kilala mo ini. One song. Kilala mo ini. Sabihin ko na yung pangalan niya, si Juan Alberto. Juan, kumusta ka na, Juan Alberto? O, di ba? Okay lang. Kumusta ka na? Oo nga, Ah. yes. Kumusta kayo lahat? Dito muna. Sa mga nasa baba. Buti pa si Juan, may ano na siya. Na Juan, buti ka pa, may album ka na. Sa akin, photo album pa lang. Naku, wala yan. Kutsu-kutsu lang yan. Kaya maniwala yan. Wala. Pinaghihirapan mo yan, siyempre, kailangan. Oo, tama. Swerte ka kasi may mga kanta ka talaga, mas maganda yan. Oo. Totoo yun. Ako Vlad, maniwala ako kayo. Alala na. Nagkita rin kami ni Juan, di Bro Juan. Pumunta rin kami sa bahay ni Bro Juan. Na, Ako Vlad? Ako, okay. Ano sabi mo? Ano? Oh, sige na, Bro Juan. Go. Sige, go. May bingi ko yata. Sige, Juan. Tuloy mo sige, na yung sige. kanta mo. Ah, Meron sige, akong sige. favorite kansang mo eh, yung luma. Dandali hanapin ko ah. Sige, Juan. Kanta ka Ano muna. luma? Juan. Ano Sige, luma? kanta ka muna. Hanapin ko yung favorite song ko. Naku, sige, sige. Magpadaan lang ako ha, para ano. Patuloy kong naririnig ang awit mo. Sa alaala mo ang kwento'y patuloy. Bakit ba nagbago na ang dating pagsulong? At ngayon aalis ka rin pala. Inisip kong kausapin ka ulit. Sa agam-agam ko ay wag na lang muna. Hindi mo ko kailangan, di nais makita. Alam ko, aalis ka rin pala. Ikaw ang dahilan kung ba't ako buhay muli. Ilusyon lang lahat ito. Ako ba ang dahilan kung ba't ika'y lumisan na? Kaya kong masaktan ulit, paulit-ulit, isapat ulit, kahit na aalis ka rin pala. Ma'am Julie Sharat, Miss Reniel Sharat.
Tres Morales, sarap. Kita mo sarap. Hanggang ngayon ay nagtatanong kung ano ang totoo at sa hindi. Sa mga sinabi mo noon na mananatili ka, yun pala, aalis ka rin pala. Ikaw ang dahilan kung ba't ako buhay muli. Ilusyon lang lahat ito. Ako ba ang dahilan kung ba't ika'y lumisan na? Kaya kong masaktan ulit, paulit-ulit, isa pa muli, kahit na aalis ka rin pala. Ito ay iyong naririnig. Ito ang boses ng aking damdamin. Samahan mo ko dito at ako'y iyong tignan. Kita mo, aalis ka rin pala. Paulit-ulit, isa pa't muli, kahit na aalis ka rin pala. Yun lang talaga. Oh yeah. Paano? Sarili mag-post. Apong Vlad, Mother's Day pala yung asawa mo ka nga pong kay. Happy Mother's Day. Apo Ronel, Mother's Day, Happy Mother's Day, tsaka nga pong Happy Julie. Mother's Day. Ano ba Mother's Day ng Pilipinas? Di ba sa linggo? Hindi pa. Sunday, advance pa lang. Para Akala ko sigurado. nung linggo. Hindi Ngayon, pa. ngayon pa lang. Ngayong linggo pa lang. Ngayon Ba pa yung lang linggo. linggo? Advance. Ngayon pa lang. This Ngayong linggo coming, pa lang. tayo ng oras. Kami dito nag Mother's Day na Ano, nung nakarang linggo. 10. Nung nakarang linggo yung Mother's Day namin dito. Ay, ako. Iba-iba yung Mother's 14 Day pa lang ng yata. Father's Day ng mundo. Sige, Guwapin. Roman, siya pa, Wow, yung nanay, iba-iba nga yung request ano na. Request ni Nanay Ma'am daw. Julie Flores. Para sa... Sige. Para sa lahat. Apronel, sige okay mga Apronel. No problem. Hindi ko makuha yan, pinag-aaralan ko yung kanta ni Bro Juan. Ano yan? Ano? Kayong vlogs? Pinag-aaralan ko yung kanta mo, hindi ko makuha-kuha. Mayroong ano yan, mayroong mga hierarchy para masundan mo. Kasi magbaba yung mga ano, mga pyesa. Sige. Yan, para kay Ma'am Julie. Parang narinig ko na yung nanay yan. Nakakaiyak yata yung nanay na yan. Ano. Sa Spotify yan eh. Sige, Para sa pakinggan ko. lahat.
Na-disconnect O, si paano? Nadi-disconnect si Kapogi. Mm-mm. Ayan, may lobat. Ikot siya eh. Nalokot ka. Maglag. O, paano, At yung Sir laptop Edward? ko, charge ko pala. Sige, sige. Rowan, sige. Juan. Na, Okay. Sige, naka-live sige, yata Juan. din Salamat si, ah. si Huwag maglala. Oo. Oo. Jesse. Okay, ako matutulog muna. Matulog ka muna. Lahat mamaya niya. Si Jesse Blue. Pagkising mo, diretso ka na Sige, naman sige. ang bukas ng umaga niya. Mm-mm. Sige, mamaya. Baka Oh, mag-live ako. Kuya Ters din to siya si Juan. Juan, salamat ah, Juan. Hindi. Sige, sige. Rowan. Promote ko yan ako, ha? Aking birthday. Okay, sige. Mag-birthday na ako. Kailan? Malayo pa naman sa June 23. Ay, June mauna 23. si Apon Julie. June din si Apon Julie. Talaga? Kailan ba siya? June yan. Hindi ko lang kung June anong ka June. pala? June 11. Hindi ko lang kung anong June si Apon Julie. June ka Kalimutan pala? ko, June 10 nata. June 10. Mm. Emski, shoutout Emski. Salamat ah. Kung June available ano ka, ka. Ma'am Kanaim, Julie? sige. Amo, June set up ano ko. ka? Sige, sige. June ano ka, Ma'am Julie? Mama 6 Julie, ata. June ano kasi yung sa'yo? Nakalimutan ko na rin eh. Hanapin ko doon sa aking mga live. Doon sa live, nag-live ka dati. Mm-mm. 16. June 16 siya. 16 daw. Malapit oh. na. Oh, Malapit June 16. Layo na. pa. Ano pa? Isang buwan pa mahigit. Mga isang buwan at Malapit saka na 3 days. yan. 5 days. Malapit na yan. Kasi bala ko Mabilis sa na. LS ko. Bala ko sa LS ko magpapaano ko. Ano? Parang gusto kong gumawa ng iba pang kanta. Parang gusto kong mag-raise ng pondo para sa pagbabayad sa mga paggawa ng mga music para makagawa ulit ako ng maraming kanta pa ulit. Ayun lang naman. Para saan? May mga naisulat na ako, wala pang music. Wala pa sang tugtog, wala pang instrumental. Wala pang Pagtulungan gadget. natin yan, bro. Balak pa lang naman. Mm-mm. Paano ko yung vlogs? Sige. Sige. Thank you ah. Oo. Rowan. Juan, salamat ah. Salamat ah. Ingat kayo, ha. Sige. Ingat Okay. din. Salamat. Ilalagay ko na sa kalendaryo ko. Matulog ka muna. Kailan? Ilalagay ko na June 24 na. June 23 yata. June Sige. 23. Ilalagay na sa kalendaryo yung June 16 na yan kay Ma'am Julie para Ay, Kapon Julie. Hindi Yan. June 16. para di ko mali. Sigurado, ano na naman yan. Maraming yan. Maraming ganap yan. Oo. Naka-schedule yan. Mga kapangpangan, mga ganyan-ganyan. Sigurado. Last year, ganyan Oo. din yan. Sigurado. Mm-mm. Apong Loy. Nandiyan pa si Apong Loy. Sige, Juan. Salamat ah. Ingat. Sana sumikat Sige. yung mga kanta mo, Tulog Juan. ka muna. Thank you. Salamat sa suporta. Oo. Salamat. Thank you. Okay. Ingat. Okay, Kuya Vlad. Apong Vlad, alam mo na. Tuloy Ikaw natin lang. yung mga Ayun pala si Loy. Hello, Loy. Nandiyan pa Kumusta si na? Apong Loy. Magpa-show lang ako. Hey Jude, don't make it bad. Pick a sad song and make it better. Remember to let her into your heart. Then you can start to make it better. Hindi pala ako nakain. Hey Jude, don't be afraid. You were made to go out and get her. Don't mean it. Then you begin to make it better. And anytime you feel pain, hey Jude, refrain. Don't carry the world upon your shoulder.
bigyan ka. When you know that it's a full of place, it could, but making his world a little colder. Na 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 na. Eran. Hey Jude, don't let me down. You have found her, now go and get her. Remember, let her into your heart. Then you can start to make it better. So anytime and late in, hey Jude, begin. You're waiting for someone to perform with. And don't you know that it's a good play? You do. The movement you need is on your shoulder. Na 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 na. Hey Jude, don't make it bad. The sad song can make it better. Let her under your skin. When you begin to make it magnanani, papisyan ko lang. Hello, host. Yo, Ems. hello. Boxing. Basta ka naman. Wapen, kaluwat. Last na nakita kita dati, almost 1 year mahigit, no? Nung kumanta kayo nila, tatlo kayo nun eh. Okay, Alala ko, kami diba? di army. May kanta kami kiko. Ay, Army. Yun po kasi meto. Wow. Tatlo kayo eh. Tatlo kayo kanta. Ako balo yung Ikaw, yapin shoutout ko sa'yo. the vlogger one of you ganda. Wow. Kaluwat na naitan eh. Kung nasa na siya. Wan eh. At siya, may balik na eh. Wow, hindi kami Wow, ikip kayo. hindi ako nakapagkita kay Army. Umalis na kasi nung uwi ako ng Pilipinas. Ah, makanta. Wapin. Sayang naman. Eh, may kiting pinakamalagukin pampang Mag-live ka, char. madaling araw eh. Mag-live ka, madaling araw. Sige. Uy, ay Depende. Kaya parinigit ay araw. Putang malasing na, kanya niya mag-live. Depende yung live mo. Ba't kaya kakamit? Oo. Nakadikit ka lang bang naman. Oh, Kayla, biglaan na ring live ko kasi tapos sa likod ko lang. Kahit sa likod na. O, yakaman niya likod kasi. Sa likod pa.
Sa likod ko lang bang kanita sa ila likod sa ka. maawa. Kasi halos sandal do ko mag-live. Gali kaya kakita mo. Ano ba? Oh, yeah. Buta kaya. Wapin ko yung Bloods. Bala makasalikot ya piningkay kong channel ko. Ayun, no. Apong Julie, mega love shoutout. Dapat takit kaya po na mag-live ka mas bayo. Wow, banto. Manik ka. Nakatsempuan eh. Oh, 12 days Oh, ago yeah. pa yung live. Alya, nandin, may live ko. May practice ko mo nandin. Halos saldol do. Magaling na lang magkanta siguro kaya ka Aldo de mag-practice. Puti ni previous kay mo 12 days ago. Ano makasagot lang sa likod mo na. Awa, sa likod ko lang. Ali naman. Oh, 12 Ay. days ago. Hindi mo niya kilala oh. Parang makakanyang ka, nakangkalago oh. Oh, bagay ang mga maskara. Ikaw yun eh. Dapat lako mo na eh, baka nita mas lalo. Balong yun, ano? Balik maka sa likod. Baka empa ka sa likod naman. Kabalong yun yung apong blood na yung tsura ng yun ng MSK. Kasi 1 year ago na ito eh. O 2 years yata. Awa. Oo, may naliwan eh. Ang bikit kami dati. Inaliwa. Amen na liwanag mo Kaya na. ako pilang kay pa mo. Ako bulan pa mo naman yata. Among Oh, ba't ko may kinala tika. yun? Alya, miyabi ka tamo mo ka ring live chat eh. Angeli. Ay army kayo makakilala yan ni MSK. Katsura na kasi ngayon. Wah. Kangay army. Balong Eh? mo Tayo. ating Wow. detang halwa ka pang pangan lila mo makyabe kaya katamo te labisa. Eh, Bakit? O tela labisa. Ali, apong blood, di kasi Di di ba nga kaya, lang apong blood. kaya, Ate Laksing kaya eh. si Catwoman. Yan yung Catwoman. Catwoman. Ali ko laman pinbalo din nga liwang kapampangan. Basta balo ko miya pong Julie. Ayun. Isoy Sepi. Iki. Si kami. Miyabi kami. Jay. Ikikis, kilala ni Ikis. Ikis Kapampangan. Mr. Kapampangan. Kasi, yan ka masyado kasing libot kay Kapampangan eh. Kaya, JK. yan kakay. Dako Kapampangan. Oy, JK yan. MSK. Dako. Renel Santos. O, JK. O ba't Oy, Ella yung Bisa? pa. Nanti kaya biya ko na pa. Bisa. Wow, O ba't Ella Bisa? Bakit alila bisa? Baka busy lang. Hindi, tatakot lang ano ka rin kapampangan. Kapwa mo lang kapampangan, tatakot lang. O, Ba't Bakit tatakot lo? Sila sa likod. Nasa sa likod do. Sabagay. Dapat pin kapag Kapampangan, tatakot lang. bela rin, nalitang kaya. Diba? Wa, minsan mag-live ko puro kapampangan. Wa, pinapong Julie, dapat ikaing kwinda rin kapampangan. Kaya ka mag-umpisa. Uy, na naman may desisyon na ako na naman. Ali, tatakot lang. Siyempre, malibil ako nung rin kapampangan. Ay! Alin naman? Ano yung masasabihan ta? Renel Santos, shout out. Yan yung Renel, kapampangan niya naman. Yan, Kapampangan niya. Ah, Renel, kapampangan Kilala niya. ka rin. Kilala niya. Renel, alike pa kadikit. Dikit Ay, na kami tadikitan yan. ko na. Ay, dikitan Oh. niya. Dikitan mo Wow. na yan. Ay, ta. Dinikitan ko na. May pa, dikit. Marabol na balay niya po Ronel. May yan. So, nag-50,000. Wapen Naluguran eh. temuro niya na MSK. Ah, makanta. Tabalo, Mama Julie. Matatakot lang. Tatakot lang. Oh, bakit lang tatakot tapong Julie? Bakit? Wow, Nanong Renal Wapi makatakot. Marinela, tatakot. Bakit lupa tamong multo? Ali, lalo na pa nga Chuy ko yung blood. Balara, mamangan niya palagi yung lambi-lambi. Eh, nano ito? What tatakot la? Dapat talila tatakot. Yun Dapat. ay balo ko Dapat. yun ay Dapat balo yung miyabe lo. Oo na. Dapat may sasametong na. Dapat ating pisasan me itong my goodness. Totoo yan. Kini pa mong white, timaya kita na makanita mo, makanano papachekin ng kay outside world, di ba? Outside whitey. Masasambol lang ano, kay santing at laguta mo. Masasambot lang ka ng OMG. something. Ali, kapampangan lapin eh. Malagula. Ayabe. Yes.
Baka lilabis ang paisambot. Ewan. Siguro. Yeah, mahilig lang siguro. kay. Yeah. Ay, Ali kasi palalo. deta kasi Oo, nga liwa, parang alila diba? masyadong kai. Baga, Alila masyadong, masapawan alila lang, mga ganyan. masyadong, mana kasi yung burik sabihan, Mama Julie, alila kasi masyadong, ano kasi, itang kaya katamang grupo, itang JC Mm. tamo, ano kasi, ano ita? Naniya. Di Ay, na may grupo, Ken, iyan Ano nakakayabi kasi ang nandito mo, kulot, Mama di na Julie? kakoy. Karaw da rin Alila kasi masyado ka kapampangan. nung malibi. Ay! Aliyo kasi sasabihan to. Alilabis ang masapawan. Makanyan. Ading aliwa. Pero ako halos kabasa ko nga. Bisaya, Ilocana, Batangas, whatever. Basta, ayun. Abi-abi, mas masaya. Diba? Mm-mm. Ali, tsaka, Minsan kai. din nga Bala, liwag yung kapampangan la elam siya. ano, Siya, Ken kantahan na kayo. Tutuman, magana talaga rin kapampangan. Ken Tutuman. Uwa, friendly la, actually. Wow, magkanta. Ambos kinuha ka rin mo to. Ano no? Gano'n ka rin mo, totoo yun. Magana kala. Mm-mm. Yang ano, balas po. Pero di nga liwa ba, aliko rin ay dyan, bakit sa likod da. Bakit di nga liwa o di-deny da nakapampangan la? Wapin, Bala mo pagka makanita, maka-turn off la. Ali, Ken Tutuman, Kasi- nandiyan nga liwa. Why? Ela proud ka pang. Nandiyan din nga liwa. Yeah, you have to, dapat proud to be Proud kay kapampangan. ng kapampangan, lo. Bakit? Wah, nabalo O ka rin. di-deny do. Pero Oh. puwatang akin, tang barkala rin kapampangan. Ali da bo rin Binabi, masabing bigla lang kapampangan makiabi la. Ali labis ang masabing mo, no? mayabang Ali, la. Ali, do. Siguro. Aya ako, pag Ali, managul ko, aliwa ito, mayabang ko. aliwa ito. Charot. Aliwa ito yung kai. Kasi, taba, Ay, ano? masasambot lang yung kai. Kaya dingalwa kasi, daburit ang pasabi raping kapampangan. Kay mga pagkirot na ka mo, nanta? Balo mo, kapampangan niya pala Minsan, yung mga nabi kapampangan mo. ka na eh. Baka busit. Ay, bal mo, inkasiping mo pala kapampangan yan eh. Alya, Wow. magkapampangan. Totoo yan. Bakit kaya? Why? Pika ka rin eh, my goodness. Wow, tabalo. Ali, mataloti lang rin. Di ba, Soy Sepi? Mayap Oh, Bengi. Ayan, ni Soy Sepi kasi lawan meng kayang bati. Hapong po. Yan. Bengi po. Hello, Soy. Ano ako Sepi, rin. ayan. Basta ya Soy- ako pag eda ako buriyan. Chef eh. yang, Kadakal may ko pabengi pa. mo rin po kaya Kapampang. Kadakal ko pa kapampangan King White. Dakal ako rin napansin ako dakalapi rin kapampangan King Wow, White. matakal do. Dito mong Yes. team buraot kapampangan lang dito. Kitang kamboy. Maganda. Boy buraot. Mm-mm. Kapampangan lang dito. Matakal Soy do. Sepi. Bala ka, Ken. Halike, basan yan. Ay, kaya pa kasi kaya. Hello 23 po. pa MSK. Pa masyadong kakain. 23 pa. Budol kayo. Birthday na yan. Birthday na yan. Bompog, yeah. Yeah, favorite number. Ayan. Bompanis! Malambat ko na yung kakilala ini. Matuani. Ay, soy. Ay, kayo ne. Ali kayo man menal beketang back-to-back ming sepi ne. Yan ako, Nano. manag- Sige, mantun kayong dahilan ngayon eh. Ay, Di ba, manag- Sep? Soy Sepi? Sa likod kayo kaya? Sa likod kayo. Yung managkot. Kalago ng MSQ. Nyama na ken. Ali- Julie. Ems, totoo na yung Ems, di ba kapag mig-YT ka, minsan kasi itang live view, mababa, nakas ka rin eh, mga kakanyan niya, Mumunta na kitang lalam. nakas ka rin akong blood, matatamsan. Wow, Mm-mm. matatampunan niya. Kasi matang totoo makanyan. Minsan, imbaw, yapang blood, maka-live view pala, yung makakit, di ba? Makanyan. Yeah. Buman na, Mukha niyang pin. Bakit kaya ne? di ba? Maguluyo At talaga saka upload mo. YT. Mag-upload ka. Kasi research Yan. subscriber, Oo. Kung ngayon mo lang mo Yeah. talaga pantunan, kung ngayon mo lang Baka mo lang talaga ini, pantunan, kahit ngayon ka ikaw. mag-search. Makasalikot lapin din nga Ay, di mula ba ping akit. magle. Mo akit unless punta target. Pero mas okay taban Wow. karin mo abalo nun talagang ito makadikit lagi ako. Or Makadikit interesado lang or interesado lang kaya ka.
ito. Mhm. Baka apansinan ng Whitey, madiskarte kayo, ano. Pag-share, yeah. Pag-share, no ka rin, kaya marakal kayo viewers. Ang ini yan. Sa likutan tamo, Pero ano, ako pa Whitey. nga pagkay ko kasi ano to, pa nga LS ko, utang matutudno nga rin tao, Yeah. utang ganingaldo. Kung Pagkagalingan saan ba, daw. alauna, alas 2 ng ganingaldo kayo, Ganingal do na mag-LS. Bakit Sa pinakit kay abak. Oo. Waya nga ni ko, na kay Pakan. Kasi may gising ko alas 12. May kalimang oras na ang tudtud. May pagal ko din mag-practice kanto. Bengi. 4 oras. So, Tres bien, et pay boom. Kayan, Michelle, kantaneng gaito. Kasi pala Kantaneng back to back. Beatles. yeah. Michelle. Ay, iba pa kining LS mo. O namin yung LS mo ngayon, Michelle, 266 days. my bell. Diba? Anong buri ng sabihan ng gay? Na Ems. Yo. Arigato. Ha? Bakli ka Awa buto. para next year yan. Sa'yo. Ayan, ikaw di balota. Ha? May balo? Alike balota. Ay. Bala ka, Ken. O, pagkatada na kayong mupen? Sige, Magkatano magkanta ka na mo. ka. Go! Sige. Sige. Pag-mute Ay ako. na, para kaya kayo man. Awa, magkanta. Ano ba niya, man? Siyempre, kapampangan. Tinatanong kung mahal kita at bakit nagkahiwala. Sa puso ko di matanggap pagkat mahal kita. Ako'y nananalangin na makapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. O Diyos, kaluguran sobra-sobra, kasalanan
Oh, yeah, Oh, yun. yeah. Diba? Emski kaluguran na ka. Kilala kita. Yeah, Shell alias. Elias. May Ems. Shout out. Kanino kaya yung kanta na yan, M? Salamat, M, sa pagkanta. Swiss This Duck, shoutout po. Ayan. Mag-rap ka kanu. Mag-rap ka kanu. Mag-rap Magaling ko. yan, mag-rap yan. Wow. Akong Gloria, Yeah. shoutout. Yo, Akong yo, yo. Gloria and Soy Sepi, salamat. Sige. Swiss Duck, baka. Sige. Go, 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 Pag-rap go. na Yo. kayo. Sa El, Yo. shoutout sa El, Elias. May makain ka kaya. May makain pa kakain. Oh, sige, rap daw kayo. Bala mo kain. Ay, ali. Oy, Okay, pasensya okay. na. Pasensya na. Sige Ganun lang. lang Hindi. talaga ako Okay, magsalita. Okay, Maka Wow. na ano. Wow, makanan natin. Nanong Ma'am. Buri sige, mo. sige. Ali, istuy ito. Istuy Yeah. ang boses mo, sige. Maka na nung magsalita. Ali, istuy ito. Hoy, Alia Makanita. Ali, makanita. Alia. O, sige na. Sige, mag-rap na kalagwa. Sige na. Sige na. Ayan. Siya, Elias, hello. Bakit Makanita Pin? Bakit nang problema kayo? Ali, anak ka sa boses. Sige na. Kanta na ko. Rap mo na, diba? O Rap mo sige, mag-rap na Rap. ako. Mm-mm. Opo. Alright. Go, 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 go. Sige po. Alright. Para pa sa inyo lahat. Nagtitiwang na ang puso ko pag ako'y inaantok. Wala na ako pakialam kahit pamagin pa ng lamok. Kahit
Galing. Shell Elias, mega love shout out. Bagay sa'yo yan, Ems. Bagay. Niya akong vlog. Galing. Bagay ba? Bagay, Ang oh. Thank you galing po. yan, Steve. Siya Ed, shoutout. Salamat. May Baka may bagong mga pasok request kayo si dyan. Mama Joy. Si Mama Joy. Para Oo. kayo, no? Nandiyan si Mama Joy. Ay, Mama Joy, Kapampangan nandiyan din ka pala. Kamusta, to. kamusta? Kapampangan ng Tola. Siya Ed, salamat. Kaya kagaling mo Okay naman na po, magkantay, Swiss. Mama Joy, ano, Ay, MC. Ay, Neo, Galing makyat na kayo. Mag-last song Ay, na backing. ako. Uy, tana, agad na yung mama ko ako na tama na kayo. Pagkain mo. Sige. Dali na. Kita ko nga yung live mo. Oo, Siya Ed. Ayan, Yeah. diba ako Sabi. nandyan na. Sepi, Kenny, punta lang may MC. Dena ng ulam. Oy, manyaman sa Sepi Paksiw. Oh. Paksiw bangus. Paksing Ay, demonyo. tiltil mo yung albebe Yamanan ng wala eh. naman yaman. Oy, sa Tas Sepi, pahamak lang. manyaman Ano yo. yung tiltil mga lubebe? Alo, bebe. Kenny na. Mama Ay, Joy, ating salamat mamaw. Mama Amo, Joy. sagoli, ating Ah, mamawos. sige. Tana, Potay kaya yan. I-rapper. Nakakuldas. Oh yeah. Pota mukyat ko kauli. O sige. Swiss back, bisdak. Baba mo lang yung premiere mo. Swiss, Ipipin ko hello. lahat ng mga bahay nyo. Yapon Sepi, alam niya pa mong Yapon Sepi. Wala na yata ang Yapon Sepi niya. Hapong blood. Aguin, mabibenta nyo ako dito. Madakal niya gagaan yun. Madakal niya gagaan bali. No. Yung bali-balayan, Hindi, yung tunay na hindi daw bali. nila, Apong blood, hindi daw nila naintindihan. Merong Mabibenta mo bali-balayan. talaga. Halika na, halina kayo dito. Sa El, halina kayo dito. Gusto nyo kumakyat, akyat Swiss. kayo Ay, busy Madalang busy lang pa. ako talagang Sige, mag-live. busy pa si Swiss. Madalang. Sige, Swiss, sige, i-ano ko yung premiere mo. Apong blood, pwede ka ba magkanta Apong blood siguro? Halika na, Sheila. Wow, nyaman, boom. Ulam ko, baliyo, Aning baliyog naman. Sebawan. Dito mong kakanta ko rin kaya ng Mama Julie din kayang kaya request. Happy Tales. Mm. Sige, mag-mute na ako. Wow, Kyla rin yan, kabukas lo. Balitog. Balitog ka rin. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. Pero naman. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And no religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but
Next song tayo. Ems, Antes de orar, toma un segundo para pensar en lo que estás a punto may de kausap hacer. ka pa, no, Ems? Es asombroso. Mag-last song na ako. Sige, magkanta ka Mag-last pa. song na ka. Halika pa. Wow. O, Mag-last pagkatapos song. kong kumanta ang isa pa. Sige. Ayan. O, sige. Sige. Pagod-pagod ka nang maalis. My sweet Lord, my Lord, my Lord. I really wanna see you. Really wanna see you. Really wanna see you, Lord, but it takes so long, my Lord. My sweet Lord, my Lord, my Lord. I really wanna know you, really wanna go with you, really wanna show you, Lord, but it won't take long, my Lord. Hallelujah, my sweet Lord. Hallelujah, my sweet Lord. Hallelujah, really wanna see you, really wanna see you, really wanna see you, Lord, really wanna see you, Lord, but it takes so long, my Lord. My sweet Lord, my Lord, my Lord. I really wanna know you, really wanna go with you, really wanna show you love, but it won't take long, my Lord. Oh, my Lord, my sweet Lord, my Lord. My Lord, my sweet Lord, I really wanna see you, really wanna speak with you, really wanna see you, Lord, but it doesn't take long, my Lord. My sweet Lord, my Lord, my sweet Okay. Ems, ikaw na. Yes, ako na. O ito. Matutulog ka na lang po. Matutod na ako. Yun. Kantutuki pacheminik kuli kay kasi magsalitang bastos. O, sige. Kasi bangat naman ni Clareng Kenny kay kasi na kayong kakayi. Yan. Okay? Okay? Okay. Anyway, para po para pa sa inyong lahat.
Good night. Ayun. Kuya Vlad, salamat. Salamat. Kapogi, wada ka na salamat. Saka Good muna night salamat dyan. kaya ka ni Ems. Salamat. Once again. Good Bye night po. dyan. Good night. Bye. Bye-bye. Ingat. Okay. Thank you. Sleep well. Po. Em, salamat ah. Ayan, 70 million para sa 70 million. Ayan na, Vlad. At ko request kaya ka po, Vlad, tang Blue Bayou. Blue Bayou ba ito? Bayo. Blue Subukan Bayou. kay Pining kay. May ito nga Beatles sign. Kay ba't Blue Bayo na Oh, sige. eh. Kaya pa kinantay niya. Pero buri ko lang ang kasi. Em, salamat ah, Em. And when the cupboard bare, I still find something there with my love. It's understood. Does it Oh, my love, only my love. Sorry po ha, pero wala naman po nagsalitang gano'n ha. Does it Yan. Irene, shoutout sa'yo Irene na kung man nasabi man yun, sa Kapampangan lang yun. At kung nasabi namin yun, pasensya ka na ha.
At saka hindi namin pinipilit yung mga taong open-minded. Ano lang po yun, Open-minded. ano lang po yun. Sa aming Hindi kapampangan na lang po yung mga ano na yun. open-minded naman kami pero nirerespeto namin yung bawat isa dito. Pasensya ka na. Nire-respeto naman po namin yung mga kasama namin. Hindi naman po ganun. Emski, maraming salamat ha, Emski. Thank you ha. Yung uulitin. Bakit ka ulit? Sige po, Vlad. Pasensya na po kayo ha. Salita lang po ng mga kapampangan nyo. Yun po yung mga yun po yung mga joke-joke po ng mga kapampangan. Pasensya na po kayo ha. Ayan, pasensya na. Ayan ka. Yan. Salamat ha pong Vlad ha. 2:25. Alabang kaya ka na pong Vlad ang pang masaya naman. O kaya yan. Si estás creando vídeos, la mejor opción es Go Papa Bad, Papa Bads, Papa Blads. Ano kasi Apo tama? dinan mong yaran. Ano kasi yan? Blue Bayou? Wah, Blue Bayou. Ay niya pong yaran. Blue Bayou. Blue Bayou. Wah, sige, sige.
Bayo. Shael. Pero bagay kay ano to, kay Mama Julie. I feel so bad, I've got worried mind. I'm so lonesome all the times. Seems I left my baby behind on the bayou. Saving nickels, saving dimes, working through the sun don't shine. Looking forward to happier times on the bayou. I'm going back soon, come what may. Wala tuloy ako. Wala sa wala na tuloy ako Pogi. On the bayou, birds fishing boats with their sails afloat. If I could only see that familiar sunrise, those sleepy eyes, so happy I'd be. Gonna see my baby again. Maybe I feel better again on the bayou. Saving girls, saving dimes, walking through the sun don't shine. Looking forward to happier times on the bayou. I'm going back someday, come what may, to Blue Bayou, where the folks are fine and the world is mine on Blue Bayou, where the fishing boats with their sail afloat. If I could only see that familiar sunrise, those sleepy eyes, oh happy I'd be. That girl of mine by my side, silver moon, meantime, oh some sweet day gonna take away with burning inside. Will never be blue, my dreams come true on Blue Bayou. Thank you. Alright. Ay, Good luck, Shael. Make a love shout out. Hello. Hello, Apple Dads. Kumusta? Shael, long time no Ito, see, musta? okay lang. Si mainit ang ulo ko, mainit ang ulo. Si mainit ang ulo ko, mainit ang ulo na yan. Palamigin natin. Oo. Dali lang. Para may echo tayo. Ayun na. Sino may echo? Wala. Siya pong blood. Siguro. Apong blood. Okay.
Tinanggal ko na. Si Shael. Hindi ako naka-stereo. Hello. Sige na. Okay na? Sige Shael. Wow. Kira na. Okay. Wait lang, stereo muna ako. Kapogi ang may echo. So, Naka-stereo ako ha. Okay yung sounds. Okay, wait lang. We were good, we were gold, got a dreams that can't be sold. We were right till we weren't, build a home and watch it burn. I didn't wanna leave you, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own hand. Yeah, I can love me better than you can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I can love me better. My name's cherry red, much the roses that you left. No remorse, no regret. I forgive every word you said. Oh, I didn't wanna leave you, baby. I didn't wanna fight. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing, I can hold my own hand. Yeah, I can love me better than you can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I can love me better, baby. Love me better. I didn't wanna leave you. I didn't wanna fight. I started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours. Yes, I still think you don't understand. I can take myself dancing, I can hold my own hand. Yeah, I can love me better than. Yeah, I can love me better than you can. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. Oh yeah. Ano, diretso na. Okay. Diretso mo na. Sige.
chance, hoping that you'll understand the things I wanna say. As my love went stronger than before, I wanna see you more and more, but you close your door. Why don't you try to open up your heart? But I won't take so much of your time. Maybe it's wrong to say please love me too, 'cause I know you never do. Somebody else is waiting there inside for you. Maybe it's wrong to love you more each day, 'cause I know he's here to stay. But I know to whom you should belong. I believed what you said to me. We would set each other free. That's how I want it to be. But my love went stronger than before. I wanna see you more and more, but you closed your door. Why don't you try to open up your heart? I won't take so much of your time. Maybe it's wrong to say please love me too, 'cause I know you never do. Somebody else is waiting there inside for you. Maybe it's wrong to love you more each day, 'cause I know he's here to stay. But my love is strong. I don't know if this is wrong, but I know to whom you should belong. Maybe it's wrong to say please love me too, 'cause I know you never do. Somebody else is waiting there inside for you. Maybe it's wrong to love you more each day, 'cause I know he's here to stay. But my love is strong. I don't know if this is wrong, 'cause I know to whom you should belong. Ayun. Pinapatulog mo na ako, Shael. Ang galing. Ang ganda ng ang ganda ng setting mo, Shael. Promise. Ni Apo Blood. Apo Jul. Oo, maganda. Maganda yung ano. Ang ganda ng setting niya. Pian Vlog, Kachab-chab. May shoutout sa'yo. Kumusta ka na, Kachabs? Tago, yung mga matatagal ko nang kakilala. Ngayon lang sila na ano. Pero salamat ha. Asting Gala, salamat ha. Idol Koyong Blood. Ano yan? Asting Gala, may galap shoutout. Salamat, Asting Gala. Naka-LS nga po kanina siya. Kanina Apo Blood. Tapos, nag-ano siya? Mm. Tapos na. Okay naman Kapoki. Si Pobreng OFW, kumusta na rin siya? Galing naman, Shael. Dapat ganyan. Mga respeto babae, sabi na. Kala ko wala na si Irene. Irene, huwag kang maglala. Sensya na. Tapos na yun. Irene, tapos na. Sige, wala nang time na. Sige pa. Sige pa. Shael, Ay, sige. bigyan mo na ako, Shael. Pa.
Mga kinakanta mo. Last two songs na lang, Kapogi. Sige. Yan, stereo lang ako. Mega love shoutout po sa lahat yan sa baba. Lang. Oo. Galing eh. As the rain is falling. Here we are at the crossroads once again. You're telling me you're so confused, you can't make up your mind. Is this meant to be? You're asking me, but only love can save. Try again and walk away, but I believe for you and me the sun will shine one day. So I just play my part and pray you'll have a change of heart. But I can't make you see it through. That's something only love can do. In your arms as the dawn is breaking, face to face and 1,000 miles apart. I've tried my best to make you see there's hope beyond the pain. If we give enough, if we learn to trust, that only love can save. Try again and walk away, but I believe for you and me the sun will shine one day. So I'll just play my part and pray you'll have a change of heart. But I can't make you see it through. That's something only love can do. If I could find the word to touch you deep inside, you'd give our dreams just one more chance. Let this be our last goodbye. But only love can save. Try again and walk away, but I believe for you and me the sun will shine one day. So I just play my part and pray you'll have a change of heart. But I can't make you see it through. That's something only love can do. That's something only love can do. Baka may request ka, Kapogi. Kasi re-request ko. request ka dyan, Kapo. Ano magandang i-request? Ikaw ang dahilan. Your Love? O your Ikaw love. ang dahilan, pwede rin. Basta yung dalawa, Ikaw ang dahilan tsaka Your Love.
Hindi, kakantay niya pareho. O sige, kantayin pala. Ayan, pinaba ko yung mga nilagay sa Asting gala. Chael, gumaganda yung boses mo tsaka sound system mo. Oo nga. Iba na, dati mo. Iba ka na, Chael. Improve ka. Hindi. Go, Wait go, lang, go, Max. go, go. Ano ko muna yun? Uy. Nakaano kasi nakastereo. Siyempre, tulong ng mga kaibigan. Kaya nagka-set up. Alam ko na yan, Chael. Pero congrats. I'm happy for you, Chael. Thank you. Sige. Ano yung ikaw yung dahilan? Ay, hindi ko alam yung ikaw ang dahilan. Your love na lang. Hindi ko alam yung ano. Okay, your love. Last song ko na to, ha? Sige, Chael. Cover speech. May echo. May echo tayo. You're the one that never lets me sleep. To my mind, down to my soul, you touch my lips. You're the ones that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. I am all alone without you. Days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. In the
kapugi, sa pagpakya. Ganda, ganda, galing. Galing. Shael, salamat sa pagkanta mo dito sa live. Galing. Oo. Galing El. talaga. Iba Maraming salamat. Shael, salamat Thank you. Salamat Thank you. Ayan guys. Bye-bye. ayan, Baba na po baba ako. tayo na. Sige. Apo Vlogs. Ate Julie, baba na po ako. Bye-bye. Kapogi. Wah, Bye-bye. salamat na Shael. Salamat. May ano ako ba yung may echo? Salita nga. Ulit ka, Pogi. Hello. Wala. Oh. Wala nang echo. Si Ael may echo. Shael nga. Oo. Oo, okay lang yan, Hapong Blood kasi ang ganda ng boses ni Shael ngayon. Oo nga. May Hapong Blood. Ang ganda yung setting niya eh. Maganda yung setting niya. At saka dati ano siya, ano lang, B8. Maganda na ngayon. Galing ni Shael ngayon. Ayun, Hapong Blood. Gumanda pa naman yung boses niya. Ati ka na pang 12 minutes. Okay, Hapong Blood. Mag-alis ka, di ba? Alik pa po ito. Pang Sige. panggawan. 12 minutes pa. Kachab, salamat Kachab. Asting Gala, salamat po Kaya rin ko yan eh. Makuksabi. Ating 12 minutes na lang ako palibya kasi kahit na selip, maliit na selip. Mag-aalas 3 na. Yeah. Almost was Virginia, doing small things, jumping through a river. Life is older, older than the trees, younger than the mountain, glowing like a bridge. Country roads take me home to the place down below. Was Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. All my memories gather around her, mother's lady, strangers to the world. Milk and dust painted on the sky, it's the days of moonshine, teardrops in my eye. Country road, take me home to the place that I belong. Was Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. Biang vlog. Tingin sa po ako Radio reminds me of my home far away. Driving down the road I get the feeling that I'm living home yesterday. Country road, take me home to the place that I belong. Was Virginia, Mountain Mama, take me home, country road, take me home to the place that I belong. Was Virginia, Mountain Mama, take me home, country road, take me home, country road, take me home. Asting gala, may galaw syarat. Kaya mga aste. Mag-last muna tayo, no? Sige, Hapong Blood. Technique siya na. Atong
Looking at it by your eyes, that you're probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you, they're a mirror. I don't wanna talk about it. How you broke my heart. If I stay just a little bit longer, if I stay just listen to my heart. My love. Praise God. But all alone with your shadow, like the color of my heart. For the night, you the stars in the sky, don't mean nothing to you, they're a mirror. Don't wanna talk about it. All you broke so far. If I stay just a little bit longer, if I stay one person to my heart, my heart, how you broke my heart. If I stay just a little bit longer, if I stay one person. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Sa mga tumambay kay Kapo Vic, maraming salamat ha. At kala, maraming salamat. Iyan, at lahat dyan. Very much po sa inyo ha. Okay, yun. Tayo. Apat na oras na. Ugi. Papi, salamat Apong Vlad. Ayan. Wawa. May kapag-LS ko rin eh. Ayan, thank you Apong Julia. Yeah, Sa L, LS, salamat sa LS. L. Si Emski, salamat din sa pag-akyat ha. Emski, ayan, 23. Emski, maraming salamat sa iyo. Apong Kuya Julia, ka, salamat ya ka din. makakaya, kaya ka magpikon na yan. Ems, Ems 23, ayan. kaya mo ito.
Kaya katamong kapampangan mo ito. Maraming salamat sa iyo, Miss Irene. Oh, si Irene din. Salamat din sa'yo, Irene. Kung sino ka man, Irene, salamat din ha. Sino ba yung mga? Si Nandikit ako dyan. Kachabs. Wala Nadikitan ko siyang- na yun dati pa. Si Irene? Dati, nadikitan ko na yun dati. Yung KFC. Doon pa? KFC. Kasama niya. Kasama niya. Oh. Salamat Miss Irene. O sige, akong vlog. Pasensya na 3 po minutes kayo, na. Tapusin na natin hanggang 3 minutes. Salamat Apong Blood. Next time ulit pag may live ko. The Sunday ko pin kami tuloy-tuloy, di ba? The Sunday ko kami tuloy the Sunday. Siguro next Sunday na. Mag-live kayo. Mag-live na Pag kayo. Sepi, Master Sepi Swiss Wala, Week da. Salamat din. Maraming salamat, Kaya po Renel. Mama Joy, Renel. Mama Joy. Salamat, alin yun, TM. busy. TM. Shael pala, Shael. Salamat Shael ha. Oh, si Shael. Unang binati ko na si Shael kanina. Galing ni Shael talaga. Hello nga. May improvement na si Shael. Mama Julie. Asting gala, dinikit ko na rin yung banana, Mama Julie. 5 banana Punta sa'yo. tayo ng mikit-dikit. Ano ba bukas? Bukas. Kaya na advance Mother's Day. Sunday? Wala pa Sa lahat po ng mga mothers dyan. Happy Mother's Day po sa inyo lahat. Enjoy lang po ang life. Okay. Ayun na, wala na ba tayong sasabihin na Apong Blood? Mag-end na tayo. Okay. 59 na. 1 minute na. Salamat Apong Blood ha. Next time ulit. Bukas ka niyan. No worries. Siguradong No worries. mag-relax ka niyan. Mga alas 6, alas 7. Minsan gigising ko eh. Mag-relax ka na. Silent. Alas 6 ni nga bak. Kevin. Ay, may bangon ko. Ito nga bak. Punta nga, ito na ako. Happy Mother's Day to all. Sabi. Taga saan ba siya? Enjoy lang kayo, Aston kapo. Villa. Pilipinas ata ito eh. Sige na, Apong Blood. Mag-end na ako. Apong Sige, enjoy lang kayo ha. Enjoy lang. Matutod na ako. Thanks. Sige. Kasi itang bilang. Sige. Sweet dreams. Nawarin eh. Tagla Apong Blood. Salamat po sa inyo lahat guys ha. Thank you very Kaya nga, much. ste.